Magandang gabi na, 5:30. Mga kakamping, mga kabunyog, no? Magbigay lang ko tayo ng komentaryo dito. Justice Carpio, you've been quite vocal in terms of the Supreme Court decision that actually became final and executory on March 9, 1999 about the Marcos family owing 200 plus billion in estate taxes. The question is, many are asking, why now? If it's been final and executory since 1999, why hasn't action been taken? Well, I think we should be asking the BIR commissioner during that period, from March 9, 1999, when the Supreme Court said it's final and executory, why they did not do anything. And if they did something, they should tell us what they did. They owe an explanation to the Filipino people. But even then, it has come out now because Bongbong Marcos, the co-administrator of the estate, who under the tax code is legally required to pay the tax, is now running for president. So we have to ask him, you want to be president? Then you should be the model to the Filipino people in terms of paying taxes, because without taxes, the country will not run. We cannot pay teachers, we cannot pave our roads or maintain our roads, we cannot pay our soldiers, we cannot pay our government employees without taxes from the... Ano to? 7 hours ago. At may 16,000 views. Sabi niya, government can collect Marcos 203 billion estate tax if he wins Carpio. ANCO to. People, and that's why the president must be the number one example, the model. But he has the biggest tax liability among all Filipinos. So, Justice Carpio, why was he then allowed to run for the Senate? He won a Senate seat, and he even Maganda rin yung tanong ni Karen Davile. ran for vice president without any of these issues coming to light in the past. Because nobody questioned it. No, everybody was. They were not worried. But now that he wants to be president, and if you're president, you must be the model for the nation, and you must be the model taxpayer also. But if you are the biggest tax evader in the country, then who will now pay taxes to the government? Now, definitely the Supreme Court ruling is final and executory, but the Marcos camp has been Mga boss, importante po ito sa inyo magiging desisyon sa darating na eleksyon. saying, his lawyers also been saying that it is under litigation. In other words, is it still possible at this point for a party to request that the interests of the estate taxes already be removed? Because of course this is accrued interest over the years. Well, the interest is mandatory because the tax code says if you fail to pay your tax, you shall pay penalties and interest. I mean, the assessment became final sometime end of 1992. Yeah. End of 1991. Because the BIR sent those notices. Ang problema ho dito, napakahirap po ipaliwanag ito. Dun ho sa mga nasa mababang laylayan na madali hong maanong utak nila. Baka hindi ho nila maintindihan ito. Oo. Yun nung nasa mababang laylayan na hindi alam kung paano yung marami ho yan eh. Hindi sila alam magbayad ng tax o wala eh. Kasi nga eh, hindi naman sila siguro nagbabayad kasi nga eh, mahihirap lang sila. Oo, di ba? Hindi ho nila siguro maintindihan to. Oo. Of assessment from August to October 1991. And it becomes final 30 days after that. If you do not protest, they did not protest. So we can safely say that the assessments became final
starting January 1, 1992, and the interest and penalties start to accrue from that date. So that's 29 years. And the law says it has to be paid. No, the BI commissioner cannot waive it. Yeah. Nobody can waive it. But that's the interesting part. The law says it has to be paid, and in the report you have 11 parcels of land, for example, that were confiscated by government as part of payment for the estate taxes. If this were an ordinary citizen, what would the government be doing if hypothetically I wouldn't pay my taxes or somebody Well- else wouldn't pay their taxes? The government will send notices to all banks of garnishment. All banks will be informed that you owe a tax and all your bank accounts will be frozen. And do you believe that there was special favor in this particular situation? Because we are talking about 1999. It is now 2022. What's happened all these years? That's the biggest Maganda ho yung tanong ni Karen Davila, di ba? Nasagot ni Justice Carpio. question because nobody wanted to cross with them because they were in the Senate. They were governors. But, I mean, the duty of the government is to collect taxes equally. You know, if your parents die and they have money in the bank, you cannot get those funds until you get a BIR tax clearance. You cannot transfer any property until you get a tax clearance, estate tax clearance. The register of deeds will not transfer the properties unless you. In fact, the heirs cannot get a single centavo from the estate of Marcos Sr. unless the estate tax is paid. They cannot get a single centavo because the number one creditor who must be paid above all others before the heirs get anything, the number one creditor is the government. The tax will have to be paid first. So how are they able to live? They are running every election, spending money. Where are they getting this money? So Pwede siguro, palagay ko, no, sa tanong ni Justice Carpio, they are running every election where they're getting the money. Eh, parang nung unang tumakbo, gumastos, di ba? Oh. Nung nanalo na, di sa gobyerno nila kinukuha yung pera. Sa mga ano nila, mga project nila na overpriced, mga ganun. Di ba? Kagaya yan, Ilocos Norte. Magmula pa nung tatay niya hanggang ngayon, third class municipality pa yata. Yun ang ayon sa balita na hindi pa siya city. Hindi pa siya third class municipality pa di ba? Ayon kay si Estong. just looking back, I mean, I'm curious because the first was the BIR assessment was 23 billion. And when payment was not done, couldn't the government have done more and confiscate assets then? Yes, the government should have already auctioned off all the assets, including their house in San Juan, all their properties, and also send notices to all the banks. Any money in the name of Marcos Sr. or in the children coming from the account of Marcos Sr. should be frozen. Because practically speaking, if who would have 200 billion pesos to pay right now? So the fact that the BIR has left it and allowed it to balloon to this much, it seems also that they weren't serious in collecting it in the first place. Ang ganda yung mga tanong ni Karen Davila, mga boss. Because who would have 200 billion today? Well, they will collect that if you are an ordinary person. But if you are a government official, you are a senator, governor, they will not collect it. How much more if you become president? Can the BIR collect if you are now the president? That's gone forever. If you What are just an happens? ordinary Okay. businessman, they will collect that amount. So what would have been the penalty for an ordinary citizen, Justice Carpio, or an ordinary businessman who hasn't or won't pay his taxes? Well, first of all, the BIR will garnish
levy on all your real properties, garnish all your bank accounts. Yeah, If they that's do the not most get obvious. anything, Yeah. they can sue you criminally for willful refusal to pay the tax. There's a provision in the tax code. Willful refusal to pay the tax. And for the Marcoses, it's almost from the time the case became final, the decision became final, 1999, it's almost 25 years. That's willful already. And yet, no charges have been filed on this regard. Because they are high government officials. How much more if he becomes president? All right. With Mr. Marcos Ibig sabihin ni Justice Carpio, pag high government official ka, parang ano ka, no? Meron kang immunity ba, gano'n? leading in the surveys today, the last survey I've seen is he is 60%. You are Tumawa si Justice Carpio. Maganda sagot ni Justice Carpio rito. a convener of Isang Bayan, and you have Lenny Robredo at I think 19 or 20% was what I'd seen. I think it was 19. So clearly you have you're quite public with who you want to be president of the country. But what happens if Mr. Marcos wins for Well, you? that means Yeah, what does that mean to the Well, country? he will appoint the BIR commissioner. Will the BIR commissioner send him a notice of payment for the estate tax? If that BIR commissioner will be fired, who will be the government official executive? Because the president has a supervision and control over the entire executive department. Control means he can reverse their decision. He can preempt them and make the decision himself. So what you're saying is clearly, if Mr. Marcos wins, the 203 billion pesos in estate taxes would be lost. But is there I'm curious, is there a practical, pragmatic way to actually collect an amount that is not impossible to collect, Justice Carpio? I mean, we've seen it in the past. They've called it tax amnesty. They called it negotiating with government. There are many terms in several countries. But what would have been practical at any point within all these more than 10 years, 15 years now? Well, they should have paid the tax when the decision became final. But then it's 23 billion. Yes. Well, they claim that they own the entire Philippines. They claim that they have the Taliano gold. They claim, Imelda says, we own the entire Philippines. So they have the money. And they have been running for president. Imelda ran for president. You just don't run without billions of pesos. So is it fair to say, Justice, that it's really a failure of justice in this country, which is Ganda ng mga tanong ni Karen Davila. why the estate taxes have even ballooned to this much? Yes, and it's bad because it sets a bad example to the entire Filipino nation. All right. Now, I guess politically speaking, what are you seeing? You've been quite vocal. You're really out there. But what happens overall, not just with the estate taxes, for you with the Marcos presidency, given the numbers you're seeing today? Well, you have seen the rallies of Lenny Robredo. They're massive. And that's not reflected in the survey, and I don't know why. Sabi niya, nakita niya yung rally ni Lenny. They're massive. Pero hindi nagre-reflect sa survey. I don't know why, sabi niya. Paano nga ako nasasagot, Justice, Paano nga, yung survey naman, ano ba? SWS na yan, tsaka yung survey ng Pulse Asia na yan, yari naman na yan, ayon kay Percy Lapid, So I'd rather look at the rallies on the ground because these are people who will vote. Tama. Actual vote. Tama, di ba? Voters. If you attend the rally, then you will surely vote. But if you are just interviewed in the comfort of your home, we are not sure that you will even go out during election day. Okay, so you're talking about the comparison between rallies and surveys. But then Pulse Asia, I'm curious, didn't even include the A and B in their latest survey because they said the Karen Davila naman. Yun ang tanong niya. Yung Pulse Asia na yan, Pulse na nga B is
negligible, that's the word. And there are over 48 Tsaka dapat bakit itong Pulse Asia na to ng Pulse Asia? Ang daming survey na lumalabas sa social media. Lamang si BP Lenny. Oh. Ba't pinagduduldulan na itong mga na to? Yung mga survey na malayo, parang panaginip na lang kung titignan mo yung mga Pulse Asia na yan. Di ba mga boss? Oh, mantakin mo. 65% na raw yata makikita nyo naman, di ba? Oh, sa mga dito sa social media. Oh, kung paano. Kung walang bayad yung mga dadalo kay BBM, walang dadalo. Hindi kaya kay BP Lenny. Organic, di ba? million Filipinos who are voters that CDE market. And Mr. Marcos resonates with the CDE market based on the Pulse Asia survey and several other surveys. Yeah, but that is changing already because these are soft votes. Remember, before Sara Duterte joined with Bongbong, Bongbong only had 20%. It was only when they joined forces, when Sara became vice, that he shot up to 50%. Oo. Ibig sabihin, malakas si Sara? Ganun ba? Ano ginawa? So, the additional, what he got beyond his traditional 20%, the Marcos has always had 20% all these years. And if the people are informed what's happening, that their support will go down to 20. All right. Well, on that note, is there anything you'd like to add, Justice Carpio, before we go on this issue? Yes, I think the president should be the number one model for the country. He's the father of the nation. And the government runs on taxes. It's fuel. Without fuel, the car will not run. Without taxes, the government cannot run. You cannot pay the military. You cannot pay the police. You cannot pay the school teachers. You cannot pave your roads. So the president must set an example. And everybody is saying now, pag siya hindi nagbayad, bakit ako magbayad? It's a very bad example. That has to be settled before election day. Thank you. What's your take on the president taking a swipe at the BIR saying collect those estate taxes, but he did not name the particular person or party, but he took a swipe at that last night, I think, or the other night. I mean, is the president, do you feel, is he serious or? Well, the president has control over all executive officials. He is the boss of the BIR examiner, BIR commissioner. He can preempt, make the decision for the BIR examiner. He can reverse the decision of the BIR commissioner. So he must do something more than just making a swipe, because you are talking of the lifeblood of the government. You're talking of taxes. Would he rather collect from the Marcoses or borrow from World Bank, pay additional interest? The money is there if they just collect it. So what Because you're saying is if President Duterte was 203 serious, what you're saying is if President Duterte was serious, he could actually take action. Yes, because he's the boss of Commissioner Dulay. He controls Commissioner Dulay. If he says, don't wait for me, that's not enough. You know that a huge amount is not going to the government, which should go to the government. You should be the first to tell Dulay, do it. All right. Well, on that note, Senior Associate Justice... Ito na ho yung niyan. Masasabi ko dyan. Paano nyo ngayon paniniwalaan, mga bossing, ang mga pinagsasasabi niyan? Tumatakbong Pangulo na yan. Kung siya, sarili niya Ang laki-laki nung hindi niya binabayaran sa gobyerno. Dokumentado po yan, hindi ho yan gawa-gawa. At ang nagsasalita, dating Justice Carpio, ng Supreme Court. Di ba? Mag-isip kayo, mga boss. Hindi ho ito biro. No? Pero to gaya na sabi ni Justice Carpio, pag nanalo nga raw yan, daw tayo, dahil hindi naman utangan na Pilipino. No, nakikita nyo naman sa mga rally-rally ni BP Lenny, no?
At yung ano, tag ito, yun ng Police Asia, tsaka yung mga iba survey na pumapabor kay Bongbong, wala na ho yan. Puro propaganda na lang yan, na malakas pa siya. Pero actually, kung titignan nyo nga, ayon kay Justice Carpio, yung grounds, kung ano nangyayari sa ground, masyado ng lamang si BP. Salubong pa lang ng mga tao, di ba? At saka yun nga, walang kaso si BP. Ang ginagawa na lang nila kay BP, sinisiraan na lang nila. Sasabihin nila na MPA o whatsoever, marami silang paninirang ginagawa, no? At saka marami silang mga ginagawang kung ano-ano na pilit nilang pinababango. Kita nyo naman, huhuli naman na talagang kung paano nila magbayad ng tao, maraming ganon, di ba? Eto yan, you know. Itong Comelec na to, maliwanag pa ho sa sikat ng araw yan. Tsaka na dapat talaga yan disqualify. Kasi nga, meron siyang conviction. Yan nga, eto, yung pag-uusapan. Diba? Convicted ho siya. Sa hindi pagbabayad ng yan. State tax na sinasabi, no? Pero, pinaburan ng Comelec. Tinapon yung pero yan nga, aabot pa sa Supreme Court. Diba? Ang problema nga, to mga boss, mabagal. Kaya nga nagalit na si Commissioner Rowena Guanzon, di ba? Napakadali kang desisyonan yan. Ngayon, eto. Baka pwede mga kataas-taasang hukuman ng Korte Suprema, hawak nyo kaya tao dapat nang gumalaw kasi masyado ng masyado ng lahat ng pabor nandun na kay BBM. Kitang-kita mo na dapat disqualify yan, dapat kansilado na si OC niya kung talagang nasunod ang batas. Justice Carpio nagsasabi, Commissioner Rowena Guanzon na nagsasabi, DQ yan, dapat DQ, disqualify talaga. Puro Justice Panganiban. Yan hindi naman basta-basta tao nagsasabi, di ba? Si BIR Chief Kim Minares, binibinbin ho nila Ngayon, eto, talagang dapat ho yan ang desisyon lang talaga ho niyan ma-disqualify na ho siya bago dumating ang tawag dito, ang eleksyon. Para talagang magkaroon ng power ang gobyerno para masingil yan. Dapat lumabas talaga bago dumating ang eleksyon ang desisyon kung ito disqualify o whatsoever na makatakbo. Kung madi-DQ, gaya nga sinabi ni Commissioner Rowena Guanzon. Maliwanag naman Hindi naman basta tao yung nagsabi, dapat disqualify yan. Kasi nga, convicted. Diba? Kaya yun, hindi kung pwede lang talaga umalsa na. Anyway, kung parehas talagang walang kung maganda magiging takbo ng eleksyon. Kaso nga, nasa nakikita natin mga boss hindi magiging maganda Ngayon pa lang, ang pangit diba? Kung parehas ang magiging eleksyon, hindi na yan nakatakbo. Kasi nga, convicted. Meron bang nakatakbong presidente na convicted? Mabuti kung inaakusahan lang. Ito, convicted May desisyon ito na ito'y convicted. Sa hindi nga pagbabayad ng tax. Pero yun nga, pinaburan nila Peralino.
Di ba? Oh. Dapat disqualify yan. Hindi naman basta tao nagsasabing disqualify siya sana, di ba? Si Justice Carpio nagsasabi, dapat hindi siya makatakbo. Artemio Panganiban ba yun? Justice din, hindi siya dapat makatakbo. Kim Inares, hindi siya dapat makatakbo. Commissioner Rowena Guanzon, hindi siya dapat makatakbo. At lahat ng nandoon sa natawag nating Comelec, Kumulik, puro appointed na ni Digong. Di ba? Iniaantay nila kung ano desisyon ni Digong. Ano pa? Ano inaantay ninyo yung desisyon ni Digong? Ayon kay Justice Carpio, ganun pala ka-powerful ang presidente. Di ba? Kaya yan nakatakbo. Pero yun nga, dapat tao gumalaw na. Masyado na ho to. Kawawa ang Pilipinas na masyado. Hindi biro to. Ngayon lang nangyari ito na ang isang convicted nakatakbong Pangulo. Pangulo ha. At ang conviction yun nga, hindi pagbabayad ng tax. Sinabi na ni Justice Carpio. Di ba? Hindi lang si Justice Carpio. Commissioner Rowena Guanzon. Naghahari ho ang sad to say pero nakikita naman ng tao kung talagang kaya nga magulo ho ito. Sabi ko, magiging magulo ho talaga to. Yung sinasabing magkakadayaan, magkakaroon ng people power kung magkakadayaan. Nagdadayaan na po ngayon mga boss. Sa mga panahon na to, nagkakadayaan na ho. Dapat ngayon talaga ang sigaw ng tao, wag mo nang ituloy yung habang hindi pa pwedeng ipuspon. Sila ang gumagawa ng eksena yung pangkabila na yun nga, tawag dito, sila Tito Soto, yun daw tawag dito, yung smart magic daw, gumagawa raw ng ganito. Oo, di ba? Yun napanood nyo, di ba? Medyo may ginagawa raw hindi magandang smart magic, ganito. Oo, sino gagawa ng hindi maganda? Meron daw nag-uwi ng laptop o ganito. Kung ano nag-iimbento na ho sila ng nag-iimbento ho sila ng senaryo na di ba, sinisisi nila si BP Leni na nandaya raw, kaya nga inakusahan nila. Nagprotesta si Bongbong hanggang umabot ng Supreme Court. Unanimous naman na naging desisyon ng Korte Suprema na walang daya ang nangyari. Pero hanggang ngayon, idinidiin nila sa utak ng tao na nandaya si BP Leni Robredo. Wala nga pera Paano makakapandaya? Ngayon, tumatakbong Pangulo. Pero, walang ginagasta Puro suporta ng, maski yung mga taong bayan, wala akong binabayaran. Samantalang doon sa kabila, nakakita nyo naman ang bayaran. Diba? 500 ba isa? O libo ba yan? 500 lang yata. Pero binabayaran lahat yung pumadalo. Libre t-shirt pa. Yan ho yan. Sad to say, no? Dapat, wag munang matuloy ang eleksyon hanggang walang desisyon ang Korte Suprema. Kung yan, disqualify o yan. Si Bongbong na yan. Kung dapat magdesisyon muna ang Korte Suprema bago dumating ang eleksyon. Diba? Simpleng-simple naman ho yan Simpleng-simple naman ho yan What if
Pagdating ng ano, sabi ng Korte Suprema, disqualify ka, uupo si Sara, kung sino man ang nakakamada. Kamada nga ho yan eh. Kamada ho yan. Kaya nga si Justice Carpio, yun ang sinasabi niya. Paano kung nanalo siya? Hindi na nga talaga dapat makatakbo eh. Kung bakit nagkaroon ng Remember yung Comelec malayo na sila eh. Ang inaano na nila, ang inaano na nila yung yun nga, pinagbabayad na raw si Bongbong ng sisingilin pero blind item pa si Digong, hindi niya pa sinasabi kung paano singilin. 2 billion eh, di ba? Billion. Ba? Dahil sa tubo ng tubo. Ano problema natin yan? Yan ang problema nila pala. Pero problema rin ng mga Pilipino. Mantakin mo, magkakaroon tayo ng presidente na may conviction. Dapat ang presidente, gaya sabi ni sabi ni Justice Carpio, model ka. Kaso eto eh. Convicted eh. Sa hindi pagbabayad ng tax, di ba? Ay nako Lord. Alam nyo, hawak ho nung ilan lang may hawak na ito, na to eh. Yung Supreme Court eh. Hawak ho nila ngayon sa kanilang mga kamay ang kinabukasan nitong Republika ng Pilipinas. Dapat bago dumating ang eleksyon, meron pang isang buwan eh. Kagaya nga na sinasabi ni Commissioner Rowena Guanzon, even a first year law student kayang desisyonan yan. Kasi nga, ang liwaliwanag naman na convicted siya. Convicted si Bongbong. Meron ba naman presidente na nakatakbo na convicted? Meron tumatakbo, pero hindi pa convicted. Eto convicted na eh. Sa hindi pagpapayad ng tax eh. Diba? Mga boss. DQ yan. Sinasabi ng Commissioner Rowena Guanzon. Ang nakasampa sa kanya, disqualification at saka cancellation of COC. Lahat yun binasura ng come and collect. Tapos yan nga, marami sila ngayong kung ano-anong panggigipit at kung ano-anong mga nilalabas nilang nasa Lanao pala ngayon. Nasa Lanao pala si BP Lenny. Huge crowd of BP Lenny Kiko tandem. Kauswagan. Nasa Lanao. Kauswagan, Lanao del Norte. Kaya ito magulo. Pag ito hindi naayos, talagang wala eh. Lahat na ng panggigipit kay BP Lenny. Pero tao na ho nagsasalita eh. Gaya ng sabi ko, di ba mga boss? Ang nakikita na ho natin, people power na po yan. Ang tinatawag na lang, kung sino ang magsisindi nung mitya para magkaroon na ho talaga ng talagang totoong people power. No? Kasi garapal na ho eh. Ako nakikita ko garapal na. Lahat yung nando sa Comelec, puro appointee na ni Digong, wala nang iba. Maski na may conviction, nakatakbo, binasura nila yung kaso na hindi pagbabayad ng tag dito, yung tax. Mantakin mo, sinisingil 203 billion na yata. Diba?
Hmm. 203 billion. Ang takin mo yung 203 billion, mga boss. Ha? Gaano karaming matutulungan po niyan na mga naghihirap nitong pandemya? Oh. Yan ho ang dahilan. Kaya pinipilit nitong sila Bongbong na talagang gagastos at gagastos yan dahil nga 203 billion eh. Oh. Maski itapon nila 100 billion dyan eh. Oh, sisigaw ang tao ng BBM. Pero gising na ho eh. Palagay ko maski gumastos sila. Kaya lang yun nga, kung yari na yung com and collect, oh, binabaliktad pa nila eh. Parang pinapalabas pa nila eh. Oposisyon ang may hawak ng COMELEC eh. Di ba? Samantalang ang liwa-liwanag, si Dennis Uy, ang may hawak ng Smart Magic. Oh. Ba? Wala akong pwedeng mandaya ditong darating na eleksyon kung hindi ang administrasyon ni Digong, wala akong iba. Oh, mag-isip nga kayo, mga boss. Ngayon pinapalabas nila na mayroon daw may kung ano-anong pinapalabas nila doon sa Smartmatic, na ganito ganito na sila itong nag-imprenta ng walang tao eh. Di ba? Sumingaw lang eh. Sumingaw lang, sa totoo lang eh. Oh, almost 70% eh. Ang tapos na. Sumingaw. Oh. Parang kagaya rin nung nangyari nung eleksyon na Aquino ni Cory at saka ni Ferdinand Marcos. Oh, nag-walk out yung mga nagbibilang ng boto dahil hindi na nila masikmura. Ang nangyayari, yung I think ilan ba yun? 23 yata sila. Oh. And the rest is history. Oh, eto ganito rin nangyayari. Merong nag-walk out eh, dala-dala yata yung dala-dala yata yung computer whatsoever eh, ha. Oh. Lumabas eh. Yun ang tapos hindi mo na malaman kung sino yun eh. Yung sinasabi nila eh na may dalang na ilabas yung computer ganyan eh. Oh. Ganon din eh. Kaya lang yun nga parang buko sila eh. Kaya eto ngayon sila. Para sa akin yan ang nababasa ko ha. Para sa ngayon eto sila bago kumalat sila na ngayon ng kumana na sila ng kumana na may gustong mandaya ito pero actually sila eh. Sino pwedeng mandaya sa kanila? Eh sila ang administrasyon, di ba? Oh. Ngayon, naman nila. Inire-relate nila yung nung nakaraan daw na eleksyon na nandaya raw tong si BP Lenny. Nadaya daw si BBM. Eto na naman daw ulit. Ano ba yan? Oh. Pero yun nga sabi ko, sa tanga lusot yan eh. Sa tanga lusot. And marami-rami rin yung tanga eh. Oh. Sana wag sanang mangyari no. Magiging magulo po ito ng darating eleksyon. Wala hong pwedeng mandaya kung hindi ho ang administrasyon. They have the power. Anong power ng oposisyon? Anong power ni BP Lenny? Meron ba? Wala kang pambayad eh. Oh. Wala kang binabayaran doon sa mga umaaten eh. Yung mga umaaten pa ang nagbibigay sa kanya ng mga kung ano-anong oo. Kita mo sumisigaw sila, hindi kami bayad. Oh. Ngayon lang ho nangyari yan. Original po yan. Na talagang hindi sila bayad. Nangyari ho kasi dito sa Isabela. Nandun ho ako. Kita ko talagang wala akong nabayaran. Ang tao, sawa na. Sawa na. At ang tao, pinakikita nila ang pagmamahal nila kay BP Lobredo. Parang
generic. Walang halong tawag dito, kapalit. Kung hindi ang gusto lang talaga ng tao, mabago na itong nangyayari. No? Na talaga sobra naman na. Oh. Sobra talaga. Mantakin mo yung ang laki na inutang. Oh. Trilyon. Ha? Oh. Pero dasal po tayo, may Diyos. May Diyos may Diyos. Hindi ho nila tayo pababayaan. Pero yun nga, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa, mga boss. No? Paulit-ulit. Pinopost ko kasi medyo nahirapan ako huminga. No? Paulit-ulit. Mga kaibigan natin, mga Pilipino, no? Imulat nyo po yung inyong isipan sa nangyayari. Tignan nyo ho yung grupo niyan. Tignan nyo yung klase ng grupo. Erap, Arroyo, Duterte, pero yun nga, mulat na ang tao. Mulat na ang tao. Pero sana mas marami pa ang mamulat, no? Mas marami pa ang mamulat. Tignan nyo ho yung mga kababayan natin sa ibang bansa. Yun ho yata ang pinakita ko kagabi, kahapon, no? Sa kumpleto Amerika, kung saan Italy, Japan, meron pa yata sa Japan. All over the world, sumisigaw ho ang tao ng pagbabago. Talagang hirap na ho ang Pilipinas. Alam nila yan dito sa naging administrasyon nito si Duterte, no? Alis na posibleng puntahan ni Pangulong Duterte. Yes, Bernard, dinihayag nga ni PDP Laban Secretary General at Acting Cabinet Secretary Melvin Matibag na dadalo sa Grand Rally ng PDP Laban Pusi Group si Pangulong Rodrigo Duterte sa darating na Huwebes sa Cebu. So March 31, Thursday, that will be the first public appearance of Pierre to endorse the candidacy of PDP Laban. Naniniwala si Matibag na malaki ang magagawa ng pag-endorso ng Pangulo sa mga kandidato ng ruling party para sa eleksyon. Ayon sa opisyal, 24 na lugar ang inaasahang dadaluhang kampanya ni Pangulong Duterte. Umaasa ang acting CABSEC na personal na ring i-endorso ni Pangulong Duterte ang kandidatura ni presidential candidate Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Paano? Ayan mga boss. Maasa raw sila na i-endorso na raw ni Duterte si Bongbong Marcos. Maski na hindi na-endorso. Kung talagang ayaw ni Digong dyan, hindi nakatakbo yan, disqualify na yan. Dahil convicted nga Ano pa ba inaantay na endorsement niya si Digong? Naman, kayo naman. Ano kaya hinihintay ng tao? Ikatandem na nga nung anak niya. Ang katangahan naman nyo yan. Ano bang dyan? Anong relevant pa dyan kung mag-endorso o hindi yan? Katandem nga nung anak niya, di ba? Ano pa hinihintay na endorsement? Kayo naman. Dahil sinabi ko, kung totoo yung sinabi niyan, na he is a weak leader, he is ganito, marami siya sinabi nun kay Bongbong. Ano bang nagawa? Sa salita. Ngayon pa, anong klase yan? Hindi kaya pangit naman yan para sa isang tinatawag na Pangulo? Pangulo ibig sabihin, Pangulo, ulo. Ang dami mo sinabi, pagkatapos ngayon, i-endorse. Hindi siguro gagawin ni Digong yan. Ewan ko lang Kung gagawin niya yan, i-endorse niya yan. Matapos niya sa lahulain yan. Di ba, sinalahula niya yan? He is a weak leader. Ano ang nagawa niya?
Spoiled brat. O, di ba? Ay nako mga boss. Ang gulo. Eto sa totoo lang. Ngayon lang ako nagkaroon ng ganitong klaseng presidente. No. Paalis na, wala siyang partido. Yung PDP na sinasabi, hindi pa sa kanya, di ba? Inaano pa ni Coco Pimentel na sila ang original dyan. Kumbaga sa sampay bakod lang ito sila, digong doon sa partido na yan Yung padapa ang sinasabi ni Kapersi. Di ba? Ganun yun. Tsaka isang buwan na lang. Wala akong ganyan nangyari na nag-endorso ang presidente ng kanyang kandidato sa pagkapangulo. Isang buwan na lang, hindi pa nag-aantay pa kayo ng sino i-endorso niya. Tangan nyo naman. Tulang. Kung ayaw ni Digong dyan, di na nakatakbo yan dahil nga convicted. Lahat na ng anggulo para hindi makatakbo yan si Bongbong. Nandyan na. Kasi nga convicted. Pero bakit nakakatakbo? Hindi tuloy-tuloy pa rin. Bakit? Mag-isip nga kayo. Kayo naman. Simple-simpleng isipin yan. Si Commissioner Regason, di ba? Disqualify yan sa kanya. Bakit hindi mag-disqualify? Convicted nga. Non-filing of income tax return. Di ba? Simple-simple, mga boss. Kaya yan, nasabi ko, dasal tayo. Yun na lang panlaban sa mangyayari. Para sa akin, malabo pa ako sa tinta ng pusit na magkakaroon tayo ng malinis na eleksyon itong darating na presidential election na to. Halos next month na yata, di ba? Tama. Malabo yan. Malabo pa sa tinta ng pusit yan. Oy, shout out po tayo. Shout out, Joe Flores, my friend. Leopoldo Dorico. Super Ma'am Z. Alachamba TV. Rolando Padasay. Nelda Sumbang. Teresa Salibio. Ena Kadyon. Dahog. Seno. Menopause nak. Marites Francisco. Lahat ni Baya, my friend. Ant Vlog. Shout out Ant. Rod Quinto. Victoria Ventorina. Folklore Pags TV. Akira Milus. Shout out Akira Milus. Joe Chalan. Elmer. Leopoldo Bergoño. Lito Morales. Binzer Conrada. Potzey. Aida Gasatan. Carmelita Nibesiral. Lorena Capistrano. Dennis Carpio. African Size. Pastor Sex. Basta yun lang ho, mga kakampig, mga kabunyog. No? Ilang halos isang buwan na lang, mahigit, no? At yan na, eleksyon na. Dasal po tayo araw-araw na magtagumpay ang kabutihan laban sa kasamaan.
Ayon nga yan kay Commissioner Rowena Gonzon, this is a battle between good and evil. At kitang-kita naman na ho kung paano ginagawa, lalong-lalo na yung COMELEC, lahat nandyan na. Tsaka yun nga, tumatakbo ho ngayon bilang pinakamataas sa Pangulong Pilipinas, isang convicted. Saan convicted? Hindi nagbabayad ng tax. Tax niya yan, di ba? Na nagkakahalaga ng bilyon, 203 billion. Pero nakatakbo. Magiging ano ito, hindi ko talaga maganda ang magiging kalalabasan nito, no? Pero sana handa ang mga kay BP Leni, no? Sana humanda ang tao, ganun. Dahil ito ho ang wag ho silang magkamali. Ito ho ang pinakamalaking people power na mangyayari. Just in case. Ito, nakita niyo naman, mga rally ni BP Leni, mga niya, maski na umuulan, hindi aalis yung mga tao. No? Lahat ho ng puntahan niya, nakita niyo kung gaano karami ang tao. Gaya ng sinabi ni Justice Carpio, hindi na dapat paniwalaan yung survey, di ba? Dahil makikita niyo naman ang nangyayari sa ground. Talagang grabe, di ba? Grabe. Ang initiative ng mga Pilipino na nagmamahal sa pagbabago. Di ba? Mga estudyante, kaparian, lawyers for Leni. Ito, it's nasabi, battle between good and evil. Yan na po yan. Totoo yan. Malungkot. Kung takin mo, ilan na ho yung nawawalang mahigit 30 na yung nawawala na mga involved sa sabong. Hanggang ngayon hindi pa nakikita. Pero wala lang Hindi alam kung ano nangyari sa kanila. Mabuti kung totoo na talagang sila ay mga mandaraya. Yung mga ibang sumisigaw ng mga pamilya walang alam driver lang o tagadala lang ng manok yung mga iba. Grabe na ho ito nangyari. Ito ang pinakagrabe mula akong naging tao. Itong administrasyon na ito ang pinakagrabe para sa akin. Kasi nung panahon ni Makoy, wala naman masyadong nakikita Bali ba na yung mga rally-rally, mga ganun, mga binobomba ng tubig, mga ganyan. And the worst is the Plaza Miranda bombing, mga ganun. Yun lang yun. Ito nawawala 34 na hindi mo alam kung nasaan. Na mga nagsasabong pa. Hindi mo alam kung makikita pa yan. Buwan na ho ang lumipas mga boss. Pagod ako bakit? Diba ginawa ko? Maisip bantay pala ako ng pwesto. Maging lang ho tayo. Handa ho tayo sa ano mangyayari. Pero sa akin sana wag naman. Pero ako para sa akin yan. Expected ko worse ang parating. Kasi nga nakatakbo yan si BBM. At yun nga, sinisigaw pa naman daw ng tao. Pero kung talagang titignan ninyo,
ang trend, lamang na lamang po si BP. Kasi nga walang binabayaran si BP. Ang mga tao talagang generic kumbaga sa gamot. Doon sa isa meron na, di ba, nakita nyo ba yung nung BBM, nung wala ibibigay Lenny na sila. Pera na lang ho nagpapatakbo sa kabila. Talagang gagastos siya Gagastos siya. Pero yun nga, bakit siya gumagastos ng billion ho yan Gumagastos ng kalaki-laki. For what? Meron pa siyang disqualification case na hindi pa pinal. Parang wala nang darating Parang wala nang Supreme Court Kung gumalaw sila parang insured na sila na papaboran sila ng Supreme Court, ng Korte Suprema. Wala na to, grabe ho tong pinakagrabe itong eleksyon na parating na to. Maniwala kayo. Pero yun nga, taong bayan na lang ang bahala. Taong bayan na lang. Kasi, kitang-kita nyo naman na talaga na panalo si BP. Diba? Yung mga pagtitipon ni BP Lenny, kitang-kita nyo naman kung gaano. Ultimo sa Davao. Grabe ang tao. Diba? Wala talagang narindi na sa ibang bansa. Grabe rin. Diba? Sawa-sawa na Pilipino din siya nangyari na to sa administrasyon ni Digong. Totoo yan. Mantakin mo yung Parmali, garapal po yun. Yung Parmali, garapal po yun. Bilyon! Paulit-ulit kami. Ako. 625,000. 625,000 kapital nung Parmali. Ang nakuha deal, 10 bilyon dito sa gobyerno. Si Digong, ang kanyang mga advisor, Michael Yang ba? Michael Yang. Kibuloy. Siyempre siya. Spiritual advisor, Kibuloy. Michael Yang, Ewan ko anong si Michael Yang. Hindi sila magkaintindihan ni Michael Yang, yun na kanya. Political advisor ba yun? Whatsoever, ano yun? Ano to? Kung sa matatalo hindi si BP Lenny. Para sa akin sino naman magsasabing matatalo yan? Maliban na yung mga BBM. Hindi ako Pero tignan niyo yung nangyayari sa grounds. Kung gaano pagmamahal na binibigay ng tao kay BP Lenny. Kung gaano gustong mangyari ng mga tao na magpalit na ng administrasyon. Di ba? Maski na walang ginagastos si BP Lenny. Hanggang dito lang po, mga boss. God bless, God bless. Salamat po sa dumadagdag na subscriber, Madali lang naman mag-subscribe. Di ba? Pipindutin nyo lang yung subscribe button. Di ba? Hindi naman nakakapagod. Salamat po. God bless.